Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penidang Allah memberi wa mga bebayakan mga watakan na langgap sa ngaya mga pagarian ng mga ulama, mga ariyakan, mga watakan sumanang itasalam ada salah kawarwar o kalalintad kapipya ginawa kapag sasaring diawag wang tua ariyan na alim si Alim Ismail Balindo na piteroyan na ke para suras kana kami gaong sa biyama ito na makimpan na bisya ko tanto di ko ay maninimu ala sumunan kaya sungguhan akong nisauras sabab sa panagong kamanakan sa kapakasirakan, kapakaugupakan ko kapketuunatan mo si kumaliwanag untol di sa nga dunia kakadiguti lalantan mo ko kapasor gatan sa kong gilabog kami pagani ko 1983 na gini po na nang nilibugam niya kapaniminar ko mga bayi, mga dato na umanggaw inapsong kami sa ngay mamaging da si ko suldo ya kapagkasarang nakit napti mo namin sa mga tauron na diya misirang si Mirnar na misirang na so ay batatanong ko ni na sumanga bai nga daamila ka na ba maranawa bandi ditar sa ditar no Islam dan ari mangalim mga kangudangan way bunyo sa bukir kanuna mga wataw-wataw panguni ada pengunda tu umbutan kita si Abu Laya Sodotan ini umbutan apa? Lagi mau tu na minggu lebih kan na miata guna lain kian ditaruh mga bayi sa kung ditaruh ko Islam kapsit ng ko aurat kaya man important din na kasapangan sa aurat di mananakap nikap bisa na ngaya mga riyak na mga bayi na mapianan ginagasa baga no bawji bari mufti na atau na ba ini na niya permanente ito na si niya kasubra so 40 na ini galibukan ni namin ipagugo kami sa mga Islamic organization ibarat at tabligh so mga pagkati ko na nga yung mga area namin nakabang sila sa mga kuhat ng atiya ayat na kalilida kung darpa anta ko mga darpa o mga bayi na niya kasosyer ang diktar kung diktar ng Islam yun ang mga masjid na kanakapanubaan na ketong ka masjid di Barajumaan mga tungpang sa masjid di Barajumaan ada mapira katawaki Ajin Barajumaan nakatiyaman to alhamdulillah sa mga masjid na miya penuh kada kalan na ke penuh saya pernah kada kalan na mga rudat so
Atau na ba ini na miyong nga sugal na ko mga ulama. Ay mo to, ano suglay ito. Ay terus tayo muna suglay pa sa may. Kagi mo to, tayo dirang buwan eh. Kena go. Dan ako ba kung doon na dumplog? Lagi mo to, na sumanga pagarin niyo mga luksyo, mga ulama, aming bulangan kopiti barangan na organisasyon na mirong masaysira. Saan nung nakataon naman, ang tadi kang gilabot na doon na bakanti ako sundo mo basalungan. Doon daw ay pandaw-daw. Na, tama sa turong na taon na naurasan. Na miya ka umaso mga aryami, miya ka umupsiran. Na, ato na ba ini na katiya, ato na ba ini na miya, milis, umaw panagdamay. Na, ay dira lagi dira matikim ko ng mga bayi na pagkapya ginawa ta at na mga gino yung mangarap kasi ko yung bisitera siya nakaisip timura migira sa mga bayi na edna kadakalan na dito sa ng Islam minuminus na sa pangalilan sa oratiran na at nakalilig na ninikap at tigiran na ayad na kadududama meron na sika sa Saudi Arabia naman yung dumarap. Ay mo to na, alhamdulillah, tumagamatan na luso. Ayan niya, piyag isangan rin na naiyakuan. Manariya ka na, mga alin. Yung kami pero ang utuwakuan. Pagarita no, anto na ipatindig no ba a Muslim sangka masayman to. Sangka kaya pakabagro garubat uridu ayu Islam si kuwaga matan agama Islam. Ato na ipatindig niya. Anto na ipatindig niya o mga bay sangka kaya pakabagro garubat o uridu ay tanong. Lagi pun bagus na kan. InsyaAllah. Dia kan masayman to na exemption na lai ko mga betada damang bulaw la ko miya nga ona gib nga manglo na miya ka na sugarubat seko akida parate miya ka na sugarubaton ikadua na miya ka na sugarubat kung mga grupo kay Islami alhamdulillah kada kalangan isang ito na pininalagan balik udah ko man ragaun miya ka na sugarubat seko akida paratiya ikadua na miya ka na sugarubat kung mga grupo kay Islami. Ikatlo, nagyorubat penataw agyan kay jihad sa Gaza. Sina kaya pagusayo na arya na iya sulutan. Anto na itindig kita no? Pagkanaron, katunga mo to kakafuos na magapastano ko Allah. Salinangan tano sa mga pusutano panamana kapatano sa panaguntaman ko simbetano ko Allah kaantano ron makarani umakarani tano ko Allah tas kanyan dini ato na ba ini naturo katano ko untol sekalian diturun ke tanah ko untol apakile niya ke tanah sa untol agus sudah deuk ka tanah mapakasin dia
Ikadua, asyudan na pagapati kenantan sa tindig tano di diwa yang kadiga ng turun pagapati kenantan sa tindig tano sa suparate o mga ulama tano ay ni miro masaisiran kung kapturo ay na tano kumiya kapipira pulo ragon nakurik aparate na bodido na uwag na pagauma ang buringan niya nanay na ditanong paratean kaayap na supporteran na sa panaguntaman umari do ay Islam diyan kay ang mga Yahud agu diyan kay ang mga Kristyan ka ay sa meleran ng buringan nilan so akida o mga Muslim susangon na may senior hay akong naging senior citizen akong naging sultang na mo senior hay na waya katay kurun na dulig suparate ako na ikalakaran suwala mayroong masaya ko sa miya kapira pulurago di naman kayo syabab na miya kasubra supat pulurago ay ni pro masaya miya wala kalaw lamaon na kenapa na begitu buka madakal mga ginawa yung mga ulama sa liyo nadad na rin mga turo kami doon sa ribatan na akida niyo ay akida o sa bagi ko mga ulama na akida to salafi salih asot ito salaf salih kinabagi mo tadi si salaf salafi madakal man to di salaf salafi na ayakya na nausak korek so akidan ka na romandier ko dalabaga ka romandier ko katero ka romandier ko panaguntaman ka ay katero ka na mapia kenapa marata ay kalabag ka na mapia kenapa marata kagitin ko sa mapia so akidan ka gupung manari ay kapananaruan ka na kapangataki kapamaawin ato na ba ini na apapagarataan na kaso mapia kapamulias na iyo pa paratea sa mga piyaso akidama kaya ko rin ka akida na magwa sa ama na mapia kat kero ang mapia oy dinan pakatingin na niyo so pamikiran niyo sa so akidaw mga ulama asya dia nagkapos sa panaguntaman niran sadyang kay adi ka pamula ko paratea akida na ano mga kauma asakat tao mama adig na maniyan niya palarad kulangan urarad na picture niya na kurang niya akida sa kaya na bodi paratea dan niya wala gilibukyan dia kan teruk dia kan teruk na ayaknya aku suan yung na ay pangatero ang yun na sudah bukyo so tinggu mga ulama man talat lisanuhu kasura amaluhu sa tao makatas idila na ay palabubuan na sudah bukyo so gusto Umar bin Khattab niya katero yun nang datigyan na al-khutaba'u thalathatun خطباء يطيبون وخطباء يجيزون وخطباء يصمتون وخيرهم الخطباء صامتون artinya meron ko mga pangusiat mga khutaba so mga khutaba na talususun pag mayroon na mga pangusiat makampati katero jadi mga pangusiat malendui katero oy adi betul so sa pera oras na dim berak ikadua na mga pangusiat mga puntos ikatero at tigyan na pangusiat
Adi betul. Allahu Akbar. Doa tu sa council tu. Gina filosofi gitu katero ke mufti. Pangusya katero na ayat tigyan apel meron kiran na pangusya adi betul. Ayat ini yang katero na sugil bukyan. Sugil bukyan na ini katero. Gupunga magatong sa ato na ba ini na berakada baniya bali na tero ang ko mga padugo sa lalat. Nah, pagandero mo to. Bakat kikinan tanong ko pamikiran tanong. Agyang kaya mga ulama tanong merong masay ko may pipira puluragon na kurik swakidera. Kurik swakidera. Ikadua, napakatikin ang tanong, parataya ang tanong, o di napakatikin ang tanong sa tindig tanong. Adi kataloy, pakatikin ang tanong sa tindig tanong sa gyan kaya mga makatitindig ang mga Islamic organization na matatago ni ikot turuan kinabagi ka din. Kaya na miya kaumay man to ang mga tawa, di niya turo na nga sabab na miya didud. Diyan kaya tablin na miya didud. Diyan kaya saada na miya didud, di kita nubagi na mga iman, pwede kipadengan urong ka. O ikaw to na bida-bida tanong, mga remis ka no. Dudud na ba Krista maabado matidud? Keparatian ano siya? Naipagito nga lalagyan kaya mga umpuan. Nando na ba ini na so Rasulullah na mikro na tigyan ng bagi-bagi sumaw matang sa 70 agutelo na ayabu dirumpakan naraka ana sa isa ka grupo sa bagi na ando na ba ini na paparatian na siram ito. Diyan ko tuwa, nga kadundun, nasi mapid sang tapito pulo agudo. Masya Allah. Diyan na ituro dua tanong mga managakon yung puro mga miya karaniso kuwan. Ajal. Na para di ekonomi daw sa alungan na mauri. Inupya na maranak na makadarpa ako si Ika. Sudar ka no kasampay ko indo wanakan kateruakan na tumanda-panda lang mata mo sallallahu alaihi sampay niyan. Giga mga grupo ka Islam niya. Ay kurun tabis na markayo siya babae, hiro na ako mapapadalan. Saknit paganay aw ikadua mapresidente sa markayo siya Korea ng kapagaday na sa Bunabil. Namya kapira pulo ragu na saknit presidente na nakateman man na saknit chairman. Na nakatawa na kan akaralibatan ko din mo kami. Abo mala abo pa kasilay ko manhaj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Although da ketu naka grupo bada pa niya. Ugid na ay manaryaws to. Apkaribaton susabagi. Nagupuna na meto niya na ipaaw niya ko padiyon. Na liyan por na salama, liyan por na siya na lang wana kakamapian ko padiyon. Barato pa mana tabi ako sa arang nasulutan na namilang na ini karang kita kan na palayakan din na pihak ada sulangan belum kaya nama pena ribatanan da isar katanong ubod di keribatan na bulaboro na may kosumya ribat na mitubat na anto na ba yun na sumitubat na isinong bisa niya natin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na inayang nga imbang nga na uso
taon na malasok karibatan niya na di suka mapiyaan yan anas ikihukum ko karibat malasok karatayan na di suka piyan yan na ikihukum na marata nung kumano mas mapiya suka piyan mas malasok kapiyan yan adi suka ratayan na si ikahukum ko mapiya ada katuro o isa kong mga tabi'in so Sa'id bin Musayyib ay katuro yan natigyan na mami syarifin wala alimin wala ذي فضل إلا وفيه عيب ومن كان نقصه أكثر وهب نقصه لفضله dati yun nakita kabubantugan alim adna ato na ba ini na mapia araradian abada pawinnya kin subagi sa mga nabi niya ka ato na ba ini na niya kalidas sa giyan kanan na paawing adna lusaw so paawing na dahil lusaw na pesyan ka Mitero, mitero sa mga pasisahir, mga ano, ang berang-berang, mga bukan, ay dito na. Kaya paawing na, so paawing ko agama. Piyamit timu-timu sa mga tao sa piyawing kairan, adi kinabat dito, paawing ko agama na, kinabaka papawing. Sa tigo, tigang ko tuwa, ulama, apat ko mga tabi, sa tao, amala so kapian niya na di so karatayan na pagkasinat benang takaratayan sang takuan kapian niya ati may ito na di yang ngayon ni pagka gantungan na kaya may ito na pagka ay nga pakas dun sa mala kayo mo to kaya basta tanong na susang diburan na piyate yung tadman sa mga kisisa, lagi na ato na ba yun na unganganan o mga loks ay may tuturo yan na subta nilang guni may tutuloy may sila wisa na ngadang gutuwa ka mapiyak niyan ayat itu okay to agamatan nasusang libu barata na piyatayo tadman piyatayo rano sa mga kisisa kamu tahu dia nabi ko ikadua pudi kataloa maptero akaran diyan kay mga grupo adig galaba nasarigan tanaway kapalad mapira rin dapat hindi natabling rin inurungan sa bagya ka mga sofi ko apigin na sofi dia kaya nga sofi na kanabalang mga sofi na marata di kenapa katiyali may napesok mitay niya so binitay niya napitero yan kailangan anto na ba ini na maka kuwatan sa indawang sa giyan kaya Sofia kenapa nama Sofia na marata aya tarjita nga Sofia nagiruta safa'ur ruhi wa naka'ul qalb giruta kalimpiwa kuniwa aguso anto na ba ini na puso nagyan ko tuwa katurdo ko simbag wallah kanta mo makarani ko wallah di na nagalibukan ng Sofia di na sa mga grupo Sofia na pianak ganyan sa mga bid'ah at ang mga Sofia dahil bid'ah nakalipo itong malata ay mo ito na doon na ilang wakili na akidan niya na Sofia piyaging markang syabab di yung ka-ikhwan muslimin na ay picture na akidan niya na Sofia ay nangina si Hasan al-Banna na picture yan ay akidan yan na Salafi nakapamrakon kakanabay Salafi at picture na pagka Salafi na diyan kay mga branch na ikhwan muslimin sa dunia ay manto na
gatusan ka milyon na kadaglayan sa dunia na dud na ba nun melay kuminot lumungkak nun aba makasisinay. So akida niyan Aba Sofia da ay gusto na pingunaan ni Hasan al-Banna mga Sofia at ikambi at ako niya agusto puso agusto paparangayan kapag ako simba na diyan ni inimbiat yan ko mga padiyan na apes kami sa Markali Shabab na isanan afufokusan namin ko daawabi ando man ay kambi at o diyaw tao kambi ato puso yan kambi ato paparangay niyan kalang wana tao dasan mabiyat na marata ki umar para tayo kanuro na inumatero wa kanay diyan kay mga ulama ay po diyan matero na ataki patsalaki diyan mambiyatan niya wairan kau pamakom niya biyatan sunya wairan na ikalagiran su Allah ubairan tempuy sa marata sulagi dia. Ini orang pagkatake ka Sofia nga bunda dasira na mambiyat. Dasira mambiyat sunya da mambiyat sunya wairan. So puso ira so palangiran simbiran. Ad mumbut kila nga kira na atabiya ko kina paman na di mapamaganda sa di matur na kisu pagbanya mo kasi bayang lagi mufti. Mo to laginan anto na ba ini na sa ikan tanda nga mga gruputan ay piturawakan sa giyang kapagатaki sa Markali Shabab nadang ang galubkaki mga ariyakan na makang galubagkan o makapromasekan na sandigan ko mga tao sa galubagyo kapurati ang ano yan ubah katrubu ada yang lebih anak perhatian karena suki suara so dia kan kisah apa gini dia kan kagak lebih dari suara kan kisah picture ang dengan ang nilubaka di kesanaan ang kaya kater bula baru na may kuya kada kalang na dia tu di kesanaan nakikabot buat kayak gitu. Ay mo to na yung kaya kapakarata sa mga grupo na plano yung mga ridu itano kakaya punta no kada isa saring ko mga grupo tanong nada aparate ang tanong mapia apa no kung tanong kada isa saring ko mga ulama tanong ay manto na ayat pagatakin ng kaya mga pangangataki na ba na para tayo ang tanong katero iran nasukat sutigi bin Baz mutatigi na lahomul ulama masmuma so sapu mga ulama na kadudutian ay mana niyan na sumanga ulama na di ngalabakan amabi na sa sirang ikadu ini pemanaw no sabagi na bupu nakakana susapu mga ulama na kedutian kasuding kakapangataki ako mga ulama na isun ko susapu iran sarigan talo sa mga gruputan ginagrupo niyo pati ang madagal kano ubad na pangataki kano po ni Parataya kasigurado pagataki kano na tao kagyan nga kapagataki sa mga grupo na suro ngayang kaya mga hod na so ito na ba yung siyang gilubakan na kukupan nila sa mga Yahuda pero panagi di namin sila buto ang mga Yahuda huwag na makapagyan sila sa gilubak ikapat na kanaltan mo na jihad sa Afghanistan Palestine di na jihad sa Palestine na jihad na dito ayat pas sudah ini na suki pambayan din sa na ikatalo malamas sa dunia agu ayat panpagan at kiblat mga muslim agiyan kanan al-Masjid al-Aqsa ato na ba ini na kinaniyan ng mga Yahud kinungayan na di penangkanan ng Palestine na
Arkanan ng mga tao sa Palestine at piyaka-oiran sa mga tao sa Palestine. At tawin niyo, yung mga Filistinas labisiran sa 10 milyon. Na ayabu ang miyalan buong sa Gaza na sobra 2 milyon. Na so, ato na ba ini na sobrang 8 milyon na minipayapat sa dunia. Na doon pa na mga hidap kalabuson nila siran. At na pumatayan na kan kagaya koan, malaw lama si Khalid Rashid, rahmatullahi alaih. Nagyang kutuwa di rin terong na puraw ka din kami ka patak pula aguli maragu sa kalabus sa Saudi. Karun din may patay. Masya Allah. Kaya mo to, na pinagtigilan sukab na rin. Minibibig siya sa Gaza, namiyatarong ko sila nun. Labi 2 milyon na matatarong ko sa ng mga Palestine. Na ayat kabar saon sunsuk niyo na priest sa Amerika si Carter. Na pinakamalatig yun na open akalabusan niyo na Gaza. Na pinagtigilan sukab na rin ang aking mga pagariya. Tama sa ayaw niya subayran na kain na kurso siya sa lupa. Tinilan-ilan. Nadod na miya kaduga anisyo sa dunia sa miya bira na ng akyat tiniliran. Amit tinilisiran na kadakli na tanil na sanggi buwa kusubra so na magato sa tanil. Na aya katasiyan na subra so 5 gatos kanto na ba ini kilometers. Sobra sila magato sa kilometers. Pelampasan na kami ano, pamako si Pusaran na. Di na nagkuga ka na mga yaw. Nasokyat pa kapre para dirang. Namiyato siran. Yang tigilan sukab dariran. Nakatayin man to. Na ayabu sa mga na makasurin dirang ng mga Yahud. Kailangan na dirang. Atau na ba ini na katubuan na pagkailada ng sumaya na pipira pula ke batakiran na pipira pulo mga atau na ba ini na trak Yahudi lain sutangki ay putan na traka sundaro ketotong kebidaseran na tumurong siya sa mga sundaro Allah mga babayaran kapadamiya miyakit ito sa mga malaikat sa nga madak natutulasan, iso natutulanon na ad nga sa kataw, adi makitidawa sa ikong mga Israel na giyotigyan ang kami pag-ubayakan na pulmuliin ito at tigyan kung matagal sa mama ang mapasangi kapakitidawa nakagitigyan na malangan namin sa mga Israel na digilan na kanang kaya padakan na adog na naman. Adong mga sa kataw, ang mga kapunggutan nakagyan makambuot na niya kaya buotan ng kaya tangki mga Israel at nakawidan na yan na timbak sa tangki ugin na malug niya mamalakagi na pagin namin nga natigyan ng kaya mitur ko talikudan na kanap kay ginawa ito biya Abdullah ay mga na timbak ang adin Abdullah timbak ang adin naswatigin sa kenyo sa mga suara tinimbahan na ang tatangki namiyat talili ng tatangki nang digilan na natigyan ng kaya katalikudan ang naibu melek na tihay ang mitra sa langit. Uy, anda mo na isang katulong mga malaikat. Diyan ka na ng mga hamas na di makitidawa. Labi 20,000 na palayan mo na makalalang sa Quran. Palayan mo makalalang sa Quran. Ipusa mo ito na pinduat sila. Na pinduat kina sa Quran. Sibutin na sa Quran na ginan, ikirto na nilang kapakaligtas sila. Na nilang ginan sa Quran na aya suwaswairan nato na bini na kalaisimbo ko Allah igira ko na dakong doon na pagalapas kiran si Bisa Tahajud. Uy, nagira din sila makitidawa na di siya pudi siya pusa agung mapapadon siya ng abdas.
daripada dusia sa mga society sira na aya aturan mga babayakan nagupuo ng mga sugata so mabubaya masahid masahid mana mabubaya matay asara syahid agusot talaw sa kapatay na kaya tikyabon si talaw sa kapatay di na di masusuanan katuloy mabubaya bakit panatigyan mga tungi sa mga tao ang mga liya pabay sila ng mga Israel andad ni kan gaya ng takbir niya Allahu Akbar ngayon pantaralo pa anak kuriskiran na di pinakiat tujuan mga tatok makitidawa at niya sa katawpiran ato na ba ini na miyak isulsang ko walong katawa sunduro Israel na palasyo niya si Ramya patay nangutuwa ato na ba ini na kuwan kumiyumintong tingin na kiatan manak na sa mga kator gira di makikidop ke lengan niya so isa ka ato na ba ini na isa ka kumpanya sunduro ilan yung ano ito mga babayan napagkanong tanwa mga rataat na dikirasidi mamulia sa tigiran na di kaakidan niya syaira at nakiasa na tao doktor niya ba tiyan na na tigian na ay akidan na syaira nakataon niya tigian so tinigakan asuridu ay amarya na tumu adi suridu ay bigagay ay manang niya na sweld nakagiri duay amarya na tumu niya na dibiyan ka na ng mga tao kaya ko ng mga syaira, mga mubtadi'in. La hawla wala quwwata. Apiaso, sa 10% ko parati na doon, parati na doon ang pinag-mubtadi'in di mga dito. Ay mo to, mga bubemi na, ay pato talaga tanong na hukupan tanong sila. Wajib talaga tanong ka, ana fatwa, amiya ka po mga laulang masab niya. Isaw na fatwa na kung saan ito al-Ittihad al-Alami Ulama al-Muslimin International Union for Muslim Scholars o pakatanan ng mga ulama sa dunia na adna fatwairan sa wajib so kaupi sa diyang kanan anto na benina mga mujahidin isa gaza ikadua miya ko fatwa na fatwa ang tadarul ifta sa Libya apit turun ang mabuo din sa kugupi sa giyang kanan ang mga mujahidin sa Palestine. Ikatalo na fatwa ang kuto labi magito sa mga ulama at tiyang kadin ang nadya sa Palestine na wajib sa kugupi ron. Na ayat yung gupta giran na paginaroon na supangitan ko Allah. Kailangan nyo na nakapakadidibyan ng mga pagalitano na siya sa sabot po ng Allah na supangan niyo mga muslim sa dunia ka. Lango naman, arano niya, gagaw niya sa dunia, apya sa mga Yahud, apya sa mga Kristyan, na ato na ba yun na kira ng itin ng mga Yahud. Ay, pulang nila na mga buboy mga wata. Huwag, na amya tayo sa mga wata, sikulas, a report, na labid sa 10,000. Miya tayo wata. Sa mga gubay na sobrang 5,000. Meron lagu sa 10,000. Masya Allah na mata anak ginaman ito pagilay na ng utawata at tumutugo ang kutarugo yan na sa salpo ng kutua amayan ng ginayan na puro ko napagawa na kan di kagagay po sa akin ko pagilay walang limang na mga bay, pamagos kami nga ng mga tayo. Nagin na sa kataw kirambo, aba ka naman yan, aba niyan kira ng ito ng mga mujahidin. Kaya di nagtaroon na ya Allah, pagkatabalan ka sa mga mujahidin. Ugupin ka sila. Na siya nakatanong ko ng mga branaw, Anton Abay ni, na pangatakitan na siya. La hawla wa la quwwata illa billah. Kaya mo to, na Anton na ba ini na yun na ni Kuan at yamiyakan ng pasanga iya sa orasan na tumo ang makampatan na yun na ni Kuan last time ka iya pero nakarkano
Siya ko kaya pagkawajibo ng mga ulama na ako na wajiba pulaulatan na paganiron na supangitan ko Allah. Ikaduna ni tanong pamanatulan. Ko mga pagtanong adyang kanan, adyat sa Filistin na patot, ako bupat tanong at ito na jihad. So katirutan no? Tapi Antonio kedua pa ang tanong. Din kaya tuan, ato na ba na social media na sumangaryakan na ubaan na pagdatakisang kanan ng mga mujahidin na din yung tero haribat. Mujahidin na pagdatakin ka. Pipusan yan, sumniyawan yan, sutamuk yan, sukawiyag-yag yan sa divisan yan. Sa Masjid Aqsa, na pakiyukup ka na kapamulias. La ilaha illallah. Kaya ko namin ito hanggang mga Hamas at sirang mo po ato. Kami ito rin sa sirang mo ato. Kaya ko na may ito sirang ni Sanjita. So kaya jihad ko Islam, ipon ko rasul ng taman ko kaya pakatitandakayan na doon makatingki sa mga Muslim sa kadakli bilang na nagkalay Sanjita. Ugay na ang mga na subak bagay wallah. Na subak na wallah na dinan kena manusia. Apa yang magurung-urung semua manusia? Nabi dan manusia begitu wallah. Oi. Kaya mo to. Nakilitan sa tabangkiran ng Allah. Kilitan sa tabangkiran ng Allah. Ayaman akapagkataban ng mga Muslim na sa tabang wallah. Ay katuro Umar bin Khattab. Na ayaman natigyan na kaptuban na tanong ko mga riduay. Nasukalairan ni Dusa. So kalairan ni Dusa, nagupunat tigyan, makaplagit tanu sa Dusa. Natuban ng tanuran ko kada kaliran ni bilang na nagusok kalairan sa Sanjita. So Ghazwat Tabuk, nakatawa niyo, ay kada kalo mga riduay, mga Persian, ay kada kaliran na sobra sa 230,000 na ay buat kada kalau mga sundaro Khalid na sobra sa 30,000 na tiyan ba niya siya ada kaya tidawa siko Daulah Seljuqiyah na si Sakwan Malad Kurd aya uluan ng mga Muslim na siya sa tula ba na si Sultan Al-Arsalan na ayat kada kalau mga Crusades, mga Christian, apu sarong, na kada kaliran na 250,000 na sumang Muslim na ibu kada kaliran na 20,000 na ayabot iran mapatay sang kuto mga redu iran na sumya kapalagiron na raksam niya miyada po atur uluan agyang kanunguto ang mga redu iran. Kinabay pagkataban ng mga Muslim na suka na kaliran ni bilangan. Suka sandi teheran di ay pagkataban nila so tabang kiran wallah. Ay mato so Allah na pituro ng tatino ma ramaita idh ramaita walakin Allah harama. Kanaman na bagi baskay titwa miyaka sugat kung mga riduin kay Muhammad ko kaya panaang kakiran. Kahit titwa miyaka sugat kiran na sukya panakiran wallahu ta'ala. Oy, na ayakiran miyaka sugat. Sa tanong mambusi sangga kaya tido tanong na batanong makatitingki sa gumaan, batanong makating sa kadakal. Okay, namin sampay so imailif santo na ba ini na kaya pangangapinan kaya miya to tanong ka. Aya buay chance mga Muslim na matusiran. Gaya mga tatubira dia kapake ginawa sa Israel raibatanan kagyonan na anto na ba ini na nasaba panang ko kaya pagsutin di kaguso anto na ba ini na panaguntaman na piyaka onda sugi na piyaka sila suka terus sa tatubira kang ginawa kaya mo to ginan ikatlo
so tamu ke tanu. Saat na tamu kian, na panganci ulan yan. Na ni mantap atau na ba ini na penimu sa tabang, na pelubaan niyo kakito niyo kay sumpay roo, so panabang sa gina ng mga pagalitan sa Gaza. Ikapat, apato talaga tano, namni ata tano sa makiptido tano, gupo no mauma so oras sa pakiptido tano. Kaya kata Rasulullah, na matatina man lam yarzu, walam yanwil ghazwa, mata mitatan jahiliya. Sa tao, adi makiptido, anagudi niya na mapni at makiptido, na patay, na ay patay niya na si patay sa giyang guto at jahiliya. Ikalima, na panganitan ko Allah mga syahidan. Magayugan sa panganitan ko Allah mga syahidan. Badung ketolor katano di putay. Palaya tano dum pematay mga bubayakan. Na permiro matang tas pamikiran na sumatao mamili sa kaputay niya na pitumanan akapatay agyan kaya kasyahid. Na ayat Rasulullah yang tatigyan na man sa'ala Allah ash-shahadata bisidqin ballaghahu Allah manazil ash-shuhada wa in mata ala firashihi. Sa topang niniyang ko Allah masyahid. Sa topang niniyang ko Allah masyahid. Na ikhlas. Itu nang takapang niniyang ko Allah. Kenapa baltek? Kenapa anamisa sangi una dikata terang? At itu no mata terang. So kaya pang niniyang ko Allah na isumpay wallah. Si iku pangkatan ng mga syuhada. Api apan matay. Si matay kuy ganyan. Ay manalag na sakit kapatay niya. Ngari, pangitan ko Allah mga syahidan. Antay din niya kapaya masyahid. Bener din. Antay kapaya na masyahid. Bayan din na lima niyan. Ya Allah, panginamir ka. At tayo makaming kapad kami kung mga syahid. Ya Allah. So, give Victor Nagargano. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.